guys, bakit ito po ang PayMaya. I-click nyo lamang po ang inyong password. Mag-login po kayo sa PayMaya inyong account. And then, i-type nyo po ang inyong password para makalogin po kayo. I-click nyo po yung send money. And then, i-type nyo po yung smartpadala reference number. Yun yung mahaba yung number, 16 digit po ata yun. I-type nyo lamang po sa taas. Pagka smartpadala po ang inyong automatic po yun, ipapakita na smartpadala po siya. So, and then, i-type nyo po yung amount na inyong ipapadala. Halimbawa, 1,500. Tsaka guys, mas mura po ang charge dito kapag dito po kayo nagpadala ng pera sa PayMaya. Ayan po, ang pinadala po ay 995. Kasama na po yan yung charge. Yan, in-screenshot ko po siya. Then, sinave ko po siya. Ayan po yung in-screenshot ko. Ayan po yung inyong ipapadala. Isend nyo po doon sa mag-receive ng perang kung sino man yung inyong pong pinadala ng pera. So, ayan po. So, after that, i-check nyo po sa email yung resibo ng inyong transaction. So, guys, yun lamang po. Sana po magustuhan po ninyo. Don't forget to subscribe my channel. Bye! See you in my next video!